Hey, what's up mga kamaster? Welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog na naman. So for today's video mga kamaster is maglagay kami ng internet connection doon banda sa bahay nila ni Marinong Homeboy, no? Yan yung may-ari ng fiber sa amin dito, sa aming internet connection hotspot, Newton Wi-Fi hotspot. Meron kaming hagdan. So yun mga kamaster, so let's go. Unahan. Okay, buatan hagdanan ba? Dibugat ang hagdanan no nga. Uli ka ng motor. And guys, nandito kami guys. Guys, start na tayo guys.
kuan ba kung kanang nagyud ka sa kuan ba? Pas na yun sa field juga ba kanang trabaho ba? Oh. Puy. Kwarta. Ilang hono na kapoy ka kay namtay pamilya ka. Oh, sa dige mo kita na kita ba? Namtay buhion wa, buhion asam trabaho ani. Dagang anak. Mau dagang kuan mo to, upat mo to kabutanganan, isa ipansak mo to. Oh. Mbps. Bahin-bahin na 5 Mbps may hatagan nila. Oh, 5 Mbps per kuan user sa kuan cellphone. Kusog mo gyapon. Kusog mo mag-speed test biya ko. Kaya na mag-speed test diri. Oh, 5 ra na siya. Pero og katong monthly modem depende sa imong i-avail. Tatlo na ron. Hindi. Ano kay pang rim? Tirang master. Ha? Nangagisi? Brad, sa dito siguro na sa ring mo pikas, Brad ba? Naipit siguro. O mapili maghigot? Kanan? Duroy? Bila apa itu? Bila. Ayo dia bitat diri ta. Ay na dia bitara diri lang ta bitar ron. Gamaya man bagag Brad nya bagang. Igo sa dire paano ba? Pwede rin mag-up-daot ang kuan ni. Nah, sana naman ni Brad oy. Kasi gapon? Bisita na nang hid-hid.